Isa sa mga madalas na kinakainan ko at ng mga kasama ko nung nagtatrabaho pa ako sa Cubao ay ang Tropical Hut sa Farmers Plaza. Kung gaya ko kayo na mahilig kumain sa Tropical Hut ay naitanong nyo na din ba kung kailan at sino ang nagsimula ng nasabing kainan? Hindi kasi gaya ng ibang fast food chain na alam ko ang kwento ng pinagmulan ay wala talaga akong ideya sa kasaysayan ng Tropical Hut. Napansin nyo din ba yung ibang Tropical Hut na madalas ay katabi o malapit sa Mercury Drug? Ano kaya ang koneksyon ng dalawa? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang pinagmulan ng isa sa paborito kong fast food restaurant, ang Tropical Hut Hamburger. Sasagutin din natin ang tanong kung bakit nga ba yung ibang Tropical Hut ay katabi o malapit sa Mercury Drug. Pero bago tayo magsimula ay gusto ko lang magpasalamat sa mga kasangkay natin na nag-request ng topic na to. Kung may mga topic din kayo na gusto nyong pag-usapan natin sa channel ay i-comment nyo lang sa baba. At kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content ay iniimbitahan kitang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para lagi kang updated pag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Tropical Hut ay nagsimula pa noong 1960s, yung mga panahon na wala pa yung mga sikat na fast food chain gaya ng Jollibee at McDonald's. Kahit ako ay nagulat na ganun na pala katagal ang Tropical Hut at masasabi nating isa na sa pinakamatandang fast food restaurant sa bansa. Noong 1962 ay mayroong grocery store ang pamilyang Ascona sa Quezon Boulevard na pinangalanan nilang Tropical Hut. Ayon sa kwento ng iba na naabutan ng grocery store ng mga Ascona, ito daw ang nagbigay sa kanila ng ideya kung ano ang isang modernong supermarket. Maayos ang pagkakadisplay ng mga paninda, nakabalot ang mga karne, at ang hindi talaga nila makakalimutan ay ang masarap na burger na sinasabi ng iba ay ang original burger na pinaggayahan lang ng iba pang mga sikat na burger ngayon. Ang burger shop sa loob ng grocery store ay tinatawag pa noon na Ascona's Burger, pero hindi nagtagal ay sinunod din nila ang pangalan ng supermarket at tinawag din itong Tropical Hut. Nakilala nga ang Tropical Hut dahil sa kanilang burger na talaga namang naiiba ang sarap. Ika nga nila ay masarap, makatas, at talaga namang nakakatakam ang burger ng Tropical Hut. Ito nga daw ang original na langhap sarap noon. At gaya nga ng naging slogan nila na sarap na babalik-balikan ay marami nga sa mga kababayan natin ang binabalik-balikan ang masarap na burger dito. Hindi mo nga raw maikukumpara ang burger sa Tropical Hut sa mga burger ng mga sikat na fast food chain ngayon gaya ng Jollibee at McDonald's. Yung burger nila na nakabalot pa sa aluminum foil na maamoy mo pa lang ay talaga namang matatakam ka na. Sa ngayon nga ay mas madami ka ding mapagpipilian sa mga menu nila kumpara sa ibang fast food. Pagdating sa burger, maliban sa classic burger ay nandyan din yung Hawaiian burger, Rancho Ranchero, Double Burger, tsaka naalala ko pa yung Silly Burger nila. Meron din silang mga breakfast meals, chicken meals gaya ng spring at fried chicken, spaghetti na may kasama pang toasted bread, sandwiches gaya ng Clubhouse sandwich, mga salad at marami pang iba. Ano nga ba ang koneksyon ng Tropical Hut at Mercury Drug mga kasangkay? Bakit kadalasan ng mga nakikita nating Tropical Hut ay may malapit na Mercury Drug? Simulan muna natin sa Mercury Drug, ang pinakamalaking drugstore chain sa Pilipinas. Para sa mga hindi pa nakakaalam, ang nagsimula ng Mercury Drug ay si Mr. Mariano Que, ang tao na nasa likod ng tagumpay ng kumpanya. Kung interesado kayong malaman ang kwento ng simula niya, ay gumawa ako ng video tungkol sa kanilang dalawa ni Mr. Henry C. Sa mga hindi pa nakapanood ay i-click nyo lang yung card na lalabas sa taas o kaya ay i-click nyo yung link sa description. At ang sagot mga kasangkay kung bakit madalas nyong makikita ang Mercury Drug na malapit sa Tropical Hut ay sa dahilang iisa lang ang may-ari nito. At yun nga ay ang Mercury Group of Companies ng pamilyang Que. Pero marahil ay nagtataka kayo kung paanong napunta sa pamilya ni Mr. Mariano Que ang Tropical Hut, samantalang ang pamilyang Ascona ang nagsimula nito. Well, ganito kasi ang nangyari mga kasangkay. Si Cesar Ascona, ang orihinal na may-ari ng Tropical Hut, ay ang biyenan ng anak ni Mr. Mariano Que na si Bibian Que.
Para sa mga hindi nakakakilala kay Bibian K. Ascona ay siya lang naman ang presidente ng Mercury Drug Corporation mula pa noong 1998. Kasama ng kanyang mga kapatid ay isa din siya sa pinakamayamang babae sa bansa na ayon sa Forbes ay mayroong net worth na $1.34 billion o 64.7 billion pesos. At alam nyo ba na noong 2012 ay siya ang nangunang individual taxpayer ayon sa BIR kung saan ay nagbayad siya ng 131.43 million pesos sa regular income tax. Hindi ko alam ang eksaktong date pero ayon sa mga nabasa ko, late 60s or early 70s nang magdesisyon ang pamilyang Ascona na manirahan sa Australia at ibinenta nga nila ang tropical hut kay Mr. Mariano K. At mula nga noon ay nagsimula na ang pagdami ng mga tropical hut branches. Mula sa unang tindahan nito sa Quezon Boulevard ay nag-expand pa nga ang mga tindahan nito sa ilalim ng pamamahala ng pamilyang K. At yun nga ang dahilan mga kasangkay, kaya madalas ay may katabi o kalapit na Mercury Drug ang mga paborito nyong tropical hut. Dagdag kaalaman lang pala mga kasangkay, sinubukan uli ng pamilyang Ascona na magtayo ng burger chain na pinangunahan ni Manuel Ascona. Tinawag nila ang bagong kumpanya na Big 20 at itinayo ang unang tindahan sa Escolta na noon ay ang business district sa Manila. Pero hindi nagtagal ay nalugi din at nagsara ang kumpanya. Aaminin ko mga kasangkay na medyo nahirapan ako sa pagkuha ng mga impormasyon tungkol sa tropical hut at sa original owners nito na mga Ascona. Kaya kung may mga maidadagdag pa kayo o may gusto kayong itama sa mga nakuha ko ay i-comment nyo lang sa baba. Sa ngayon ay masasabi nating napag-iwanan na ang tropical hut ng mga kalaban nitong fast food company dahil na din siguro sa kakulangan ng marketing strategy dito. Napansin ko nga doon sa tropical hut na lagi naming kinakainan sa Farmers Cubao ay halos puro mga seniors na ang mga customer nila. Yung iba naman ay ginagawa na lang na meeting place ang lugar na mahahalata mo dahil makikita mo pa yung mga dokumento na nakakalat sa mesa. Madami pa din naman ang kumakain doon pero nagtataka lang ako kung bakit parang tumigil na ang kumpanya sa pag-market ng brand nila. Parang hindi ko man lang sila nakitang naglabas ng TV commercial. Hindi gaya ng mga kakompetensya nila na kahit kilala na ay todo pa rin ang mga advertising campaign pero kahit papano naman ay active naman ang kanilang Facebook page at Twitter. Isang magandang indikasyon dahil naka-adapt pa din sila sa social media. Mukhang tumigil na din sila sa expansion ng mga branches dahil mula sa 50 tindahan ay nabawasan na ito at ngayon ay nasa higit 30 na lang. Ang isa pa sa mapapansin mo sa kanila ay ang hindi nila pag-upgrade ng mga stores nila. Kumbaga ay hindi na sila nag-renovate para man lang gawing modern ang dating ng mga branch nila. Pero may mga nagsasabi na parte daw ito ng charm ng fast food dahil na pre-preserve nga daw kung ano yung nakasanayan na nilang tropical hut dati. Sabi nga nila ay masaya nga daw ang pakiramdam kapag pumapasok sila sa tropical hut dahil para daw silang bumabalik sa nakaraan. Well, sana lang ay magawa pa din ng tropical hut na makipagsabayan sa mga sikat na fast food ngayon. Lalo na at marami pa din naman ang nagmamahal sa kanila. Para sana matikman pa ng mga susunod na henerasyon ang isa sa mga nauna at kinukonsidera na pinakamasarap na local hamburger sa Pilipinas. Maraming salamat sa muling pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng tropical hut? Isa din ba kayo sa suki nito? At ano ang paborito nyong ino-order dito? Ako kasi maliban sa burger ay paborito ko din yung clubhouse sandwich nila. Kayo mga kasangkay, ano ang memorable tropical hut experience nyo? Share nyo naman sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content natin. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.